Hello mga ka-Kartox! Ilang buwan na rin simula nang tayo ay mag-undergo sa community quarantines mula sa enhanced, modified enhanced, at general community quarantines. At during that time, hindi lang tayo ang stuck sa ating mga bahay, kundi pati na yung ating mga sasakyan. So ano ba yung dapat natin gawin mga ka-Kartox para ma-ensure natin na roadworthy pa rin yung ating mga sasakyan kahit tayo naka-quarantine at hindi masyadong naglalabas? Pag-usapan natin yung 5 tips para masigurado natin mga ka-Kartox na ayos ang ating mga sasakyan during community quarantine period. Handa na ba kayo? Tara, let's roll! Ang unang tips mga ka-Kartox ay exercise your car. Kapag sinabi exercise your car mga ka-Kartox, kasama rito yung pag-start mo ng engine at hayaan mo itong maging idle for at least 5 to 10 minutes every other day. Or kung luma na yung battery mo, every day. Bakit mahalaga ito mga ka-Kartox? Kasi alam natin, yung ating mga sasakyan, meron yung mga electronic parts na pwedeng mag-drain ng ating battery sa katagalan, like yung alarms at iba pa. Kaya para maiwasan ito mga Kartox, kailangan nating start yung engine ng ating mga kotse para ma-charge yung ating batteries. Iwas tulak na rin kapag kailangan mo mag-drive, hindi ba? Kasama rin dito mga Kartox, yung pagdadrive na rin kahit sa paligid lang ng ating village o ng ating subdivision para ma-exercise din yung ating mga sasakyan. Beneficial din ito para tayo mismo maramdaman natin kung may problema na ba yung mga sasakyan natin mga Kartox. Tapos siguro, napansin nyo rin na kapag matagal nakapark, nagkakaroon ng rust o kalawang sa ating mga rotor disc ng preno ng mga sasakyan natin, hindi ba mga Kartox? May iwasan mo yan kung magdadrive ka kahit paikot lang sa village ninyo kasi magagamit mo yung preno ng sasakyan mo mga Kartox. Tsaka, syempre, design yung mga sasakyan natin para i-drive natin. Kaya kailangan niyang gawin from time to time. So ano naman yung next mga Kartox? Ang second tip mga ka-Kartox ay wash your car. Isipin ito mga ka-Kartox. Ang mga sasakyan natin parang tao rin yan. Kailangan maligo niyan from time to time. Kasi di ba kapag sa tao, maiwasan natin yung amoy putok. Maiwasan nyo rin yung mga nakakasulasok na amoy ng sasakyan ninyo kapag lagi itong kina-car wash. At when it comes to washing our cars mga ka-Kartox, may option tayo. Ngayon may mga bukas na car wash. Pwede mong dalhin doon yung sasakyan mo. Or you can do it by yourself din. Diba? Bonding time with your lovely car na rin. Siyempre kasama na rito yung paglilinis ng floor mattings, upuan, vacuum cleaning na rin sa loob ng ating mga sasakyan mga ka-Kartox. Makakatulong din ito para maalagaan ang ganda ng ating mga sasakyan mga Kartox. Kasi kapag nag-build up yung dumi sa mga sasakyan natin, makakasira yan ng pintura. Di ba mahal magpapintura o magpa-wash over ngayon mga Kartox? Kaya makakatipid ka kapag regular ka nagka-car wash kahit quarantine period. Ano pa yung benefits ng pagka-car wash mga Kartox? Well, bukod sa pagiging malinis ng ating sasakyan, maiwasan din itong pamahayan na mamapanirang nilalang, kagaya ng mga daga. Tama kayo dyan mga Kartox. Usually, tumatambay o tumitira yan sa mga hood ng ating sasakyan. At yung mga daga, delikado yan mga Kartox kasi walang pinipiling kagatin yung mga yan. Pwede nilang kagatin yung mga electronic wires ng kotse mo at maging dahilan ng hindi pag-andar nito. Or worst case, baka masira pa nga yung kotse mo. Kaya kapag ang kotse mo ay malinis, si Doding Daga ay aalis. Ano pa? Ang third tip natin mga ka-Kartox ay change oil and check all vital fluids. Ang oil ng sasakyan natin mga ka-Kartox ay naluluma rin yan kahit hindi natin yan ginagamit. Kaya minsan mapapansin nyo, di ba, sinasabi sa atin na advisable pa rin na magpa-oil change at least every 6 months. Kahit hindi ginagamit ang sasakyan. Follow pa rin natin yan mga Kartox kahit nakapark palagi yung sasakyan natin para hindi mawala yung lubricating power ng ating mga engine oil. Well, bukod sa langis, ano pa yung i-check natin?
Check din natin yung ating coolant mga kartoks, power steering fluid, brake fluids, at kung automatic transmission yung ating sasakyan, check din natin yung ating automatic transmission fluid o yung ATF. At meron namang indicator yung mga yan mga kartoks para makita natin kung nasa normal level pa sila. At kapag napansin natin na mababa na yung level ng mga fluids na ito, make sure na lalagyan natin ito or dadagdagan. Ano pa mga kartoks? Ang fourth tip natin mga kartoks ay perform physical checks. Yung mga pag-check ng fluids mga kartoks, usually sa engine bay yan. Pero hindi lang naman yan yung mga need natin i-check, hindi ba? Kaya kailangan mo pa rin gawin yung physical check from time to time. So ano yung mga i-check mo physically, mga kakartoks? Check mo unang-una yung tire pressure mo. Check mo kung may flat na gulong ka or kulang na hangin. At check mo rin kung meron ka ng pondido na mga bulb sa headlight mo, signal lights, reverse lights, brake or tail lights mo. Pwede mo rin check kung merong leak yung car mo somewhere na pwedeng pasukan ng tubig. Lalo na ngayon na tag-ulan mga kakartoks. Basta lahat ng pwede mong ma-check sa loob at labas ng sasakyan mo mga kakartoks, kailangan yan i-check natin yan from time to time. At syempre, pag na-check mo na at may need palitan, papalitan mo yun mga kakartoks para ma-ensure mo na safe pa rin i-drive yung kotse mo. And last but not the least, keep your fuel tank full or at least half level mga kakartoks. Bakit ba yan mahalaga? Kasi kapag konti lang yung fuel sa gas tank mo, yung malaking space sa gas tank mo, pwedeng mag-develop dyan yung moisture na pwede maging cause ng kalawang o rust sa iyong fuel system. So magiging ngayon yan, contaminated yung gas mo. At magiging cause yan para masira yung fuel filter mo, fuel pump, or worst case, yung engine mo. Baka isipin ng iba, baka mapanis lang naman o masira naman yung gas sa tangke ko at masayang lang kapag full tank. Di ba ang mahal-mahal ng gas ngayon? Okay, mag-alala mga kakartoks. Di na applicable yan sa ngayon yung napapanis na fuel. Ang mga modern fuel natin ngayon ay may shelf life ng up to 3 to 5 years. Pangmatagalan na sila. Kaya pwede mo stock yung fuel sa fuel tank mo, mga kartoks. So yun lang muna mga kartoks, no? Sana marami kayo ulit natutuhan sa Car Talks episode natin ngayon. Kung may topic kayo na gusto nyo pag-usapan natin sa mga susunod na Car Talks episode, please comment down below at gagawin natin yan. So for the meantime, habang quarantine, follow health protocols muna tayo mga Car Talks. At huwag lalabas ng bahay kung hindi naman kailangan. Tulong na rin natin sa society mga Car Talks. Kaya maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating channel mga Car Talks. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please click that subscribe button at I guarantee you, hindi ka magsisisi. Alright. Till our next videos mga Car Talks, always remember, ride safe and enjoy.